Akel and welcome back to my channel! So for today's video, mag-unbox tayo. Actually, ang dami ko talaga nakastock dito na mga i-unbox. Yun nga lang, hindi ko talaga siya ma-i-unbox dahil sobrang sakit ng ito nga, yung ilong ko, yung mata ko, dahil may pollen allergy ako. Wala, may kafunsyo kasi ako, kaya talagang hindi ko siya magawag makapag-vlog. At kung napapansin nyo, medyo ngongo ako ngayon. Talagang hirap ako. Kaya talagang sa dami kong gustong gawing video, hindi ko talaga siya magawa. At alam niyo ba yung kapag ito nga yung allergy is walang tigil ng luha, tapos yung sipod grabe, 'di ba? So ngayon, bali nakapunta na rin naman ako sa ospital, may gamot na ako, may iniinom na ako, kaya kahit papaano nakakatulog na ako sa gabi ng maayos dahil dito sa allergy ko na to. At bago ako nakagawa ng video, talagang matinding luha talaga, no? Siyempre, punas na punas, yung luha ko, yung sipod ko, diba? So, pero ngayon, ayan, medyo okay ako ngayon. Nga lang, parang medyo naiiyak na naman ako. Pero okay lang yan. Taste muna ako. So, kailangan ko na talagang mag-unbox. Ayan, ito na siya. Tada! Kailangan ko kasi i-unbox dahil meron kasi itong pagkain sa loob. Tapos, doon sa iba ko pang i-unbox ay may pagkain din talaga doon. So, kailangan ko na siyang ma-i-unbox. So, eto naman, meron ditong, alam ko, meron ditong mga danggit. Danggit ba? Hindi ko alam. Basta, titignan natin. So, in-order ko to sa aking kaibigan sa Facebook. Arigato Mi. So, open na natin siya, ha. Ayan. So, open na natin siya, Mi. Excited na ba ako dito sa i-unbox natin. So, gupitin na lang natin, ha. Kasi, para mas madali, na. Para mas madali siya, gupitin ko na lang. Ayan. Excited. Nag-order kasi ako sa kanya ng mga food. At yung eye care, in-order ko sa kanya. So, yung eye care is re-review ko siya next time kapag ka-okay na ulit. So, ito ay charan! Nayupi naman masyado, Mi. Si Vicat, kawawa. Nayupi naman masyado. Oh, ang nipis na niya. Ang nipis ni Vicat. Nayupi masyado. Ayan, ito si Vicat. Tapos, charan! Si Nova. Okay naman si Nova. Si Vicat, kawawa. Nayupi. Ito si Oishi. Ayan. Si Oishi. Tapos, ito si Piatos. Then, ito ang ating boy bawang. Yay! Boy bawang dito ko. Sobrang favorite ko yung boy bawang. Tapos, meron akong ding dong. Ding dong dong. Baka naman. Then, meron akong, ano to? Dermal Royal Jelly Collagen Essence Mask. Wow! Wow! Mi, thank you. Ayan, meron akong i-review din. Ayan. Charan! Ito-try natin to sa review. Ayan. Skin Confidence with Dermal makes you beautiful and healthy. Ayan. Wow, ang ganda niya. So, ito-try natin tong i-review. Kaso ang tanong, kailan ko nga ba talaga mag-review ulit? Ang dami kong product dito na i-review. Hindi ko talaga siya magawa, no? Tapos, ito pa. Ayan. Ang baho niya pero. Ang baho niya pero. Promise, ang sarap niya. Ayan. Tapos, asan pa? Tapos, ito yung eye care na sinasabi ko sa inyo. Ito siya, yung eye care. Ohayo. Ito yung eye care, yung Brazilian Blowout Eye Care with Collagen and Argan Oil. Ayan. So, ito siya. Dalawa ang in-order ko. So, meron siya nakalagay dito na Cream Silk Triple Keratin Rescue. Ayan. So, ito ang i-review ko talaga.
itong eye care na to. Sobrang ganda nga daw talaga niya ngayon. Parang sikat na sikat siya ngayon sa Pinas. So, nag-try ako mag-order kasi baka sakali, 'di ba? Baka naman gumanda yung hair ko, 'di ba? So, talagang pangit ng hair ko, 'di ba? So, kailangan ko lang siyang i-plancha para gumanda yung buhok ko. Pero kung wala akong plancha, Diyos me, yung marimar, para kung gumanon yung buhok ko, 'di ba? Ang pangit. So, ayan yung eye care. Ito ang i-review ko. So, next time ipapakita ko na lang sa inyo tong eye care. So, ano tong isa? Ano to? 3, 2, 1. Flawless Zero. leg. 8-in-1 leg solution. Anti-varicose, anti-mosquito, anti-rashes, anti-stress, anti-muscle pain, and moisturizer aroma therapy. Ayan daw. Ayan. So, hindi ko alam. So, tatanungin ko si Mi kung paano to gamitin. Hi! Ohayo! Ide! Ohayo. Ohayo! Ohayo. So, ayan. Kakagising lang ng aking bunso. So, buti na lang sakto pagising niya. Tapos na ako mag-review. Facebook na no? Kaya wa YouTube de yari, oh? Facebook gaいいよ。 Ano ba kayo no? したら見える。 Dati mo mumiri dyan. Sakto, tapos na ako mag-review. Kaya, ayun, pagising niya, okay na. Tapos na, nailabas ko na lahat. Yun nga lang, yung iba kong i-unbox, hindi ko na naman na-unbox, diba? Pero okay lang yan. Eto lang naman yung may pagkain. Ay, alam ko dun sa isa may pagkain pa dun eh. Pero yun ko na ulit. Ay, ayan mo na. So, ayan. So, hanggang dito na lang ang ating video. At kung bago ka lang sa aming channel, don't forget to subscribe my YouTube channel and click the bell button para updated kayo lagi sa aming mga videos! Yay! Ohayo, ah. Ohayo, bebe. おはよ Okay, chatanda. Kino, hayaku nen nishita ne. う。うん。早くおねんねして、それで今日何時起きたの？もう9時だよ。すごい。いっぱいねんねしたね。うん。昨日すごいね。早くおねんねしてね。久しぶり早くおねんねした。Love you. I love you too. Ay, wow. Ang galing-galing naman ng bebe ko. Ayan, ito yung bunso ko. Sobrang big girl na siya. How old are you? I don't know. I don't know. 4. What? 4. 4. Yes. 4-year-old ka na. Why you don't know? Oh no, this is not a 4. Go like this. Bigger na 4. 4 for 4. Ano ne? うん。幼稚園行くね。夏。夏になったら幼稚園行きます。イェーイ。壊れちゃったよ。あ、ほんとだ。急にさ、うん。マミのラップトップがね、消えるんだよ。なんでかな。壊れちゃったかな。やだね。やだ。So guys, kailangan namin magbabay ng aking babe. So bye guys. Bye. Bye. Mwah. Mwah. Mwah.